Hey everyone, it's Paulo here, and in this video, ang pag-uusapan natin ay ang real estate investing for beginners and how to invest in the Philippines real estate. Okay, welcome back to the channel. Now, if you're brand new, make sure that you hit the subscribe button and turn on the notification bell para magkaroon ka din ng updates pag naglabas ako ng bagong video. So, in this video guys, ang pag-uusapan natin ay ang real estate investing for beginners and how to invest in Philippines real estate. And tuturuan ko kayo ng mga different strategies kung paano kayo makakapag-invest sa condominiums, sa house and lot or vacant lot in the Philippines kahit na beginner kayo or wala pa kayong previous experience. Now, kung gusto mo din matutunan yung mga different strategies, meron din akong Real Estate Investing Philippines video playlist and ilalagay ko yung link sa description ng video or in the pinned comment para makita mo itong mga different videos and matutunan mo yung mga different strategies. And libre lang naman to, pwede mong panoorin yung mga videos and then let me know kung may questions ka or let me know sa comment section kung meron kang mga natutunan. So, yung ipapakita ko sa inyo yung mga sample guys, ito yung mga sample ng mga properties na pwede nyo bilhin sa Philippines. And kung gusto nyo mag-invest or kung meron kayong mga specific location na gustong mag-invest, then ilalagay ko din yung contact details ni Miss Andrea Lu. Siya yung real estate agent ko sa Philippines, specifically sa Avida Land. And pwede nyo siyang kontakin sa Viber or sa Facebook and ilalagay ko din sa description ng video yung link sa Facebook profile niya para kung meron kayong mga questions, pwede nyo siyang kontakin and pwede nyo siyang tanungin doon sa mga projects and i-mention nyo na napanood nyo yung video ni Paulo Beringel para mabigyan niya kayo ng mga latest promo and discounts. So dito sa unang strategy na ipapakita ko sa inyo, ito yung tinatawag natin na ready for occupancy unit for leasing. And dito sa strategy na to guys, itong ready for occupancy unit, applicable to doon sa mga condominium sa Philippines. And itong sample computation na ipinapakita ko ngayon sa screen, ito yung sample computation of what we call the junior 1 bedroom unit. So dito sa junior 1 bedroom unit, ang floor area nito is 22.8 square meters. And kaya nila tinawag to na junior 1 bedroom kasi ang floor area niya is para siyang studio pero para na rin siyang 1 bedroom dahil meron na siyang built-in na partition. So that means kapag na-turn over na yung unit sa inyo, hindi mo na kailangan magpa-renovate or magpagawa ng bedroom kasi meron na siyang partition. So kaya siya tinawag na junior 1 bedroom. So dito sa sample na to guys, ang sample selling price and itong sample selling price kasi nagbabago to. Pwede itong tumaas, pwede bumaba. Kaya nilagyan ko lang siya ng sample na selling price. So, dito sa sample ko, ang selling price is 6.2 million pesos. Ngayon, kung nanonood ka and siguro nagtatanong ka or napapaisip ka na wala ka namang 6.2 million pesos na pwedeng ilabas. Ang good news dito guys is dito sa strategy na to, hindi mo naman kailangang ilabas yung 6.2 million pesos. So, ang kailangan mo lang ilabas is yung number 1, yung reservation fee na 20,000 pesos. So, yan lang yung pinakakailangan mong i-money out. And then, after the 30 days, dun pa lang magre-require si developer nung tinatawag natin na spot down payment or in this case, yung 10% ng selling price. Kasi dito sa sample na to, ang tinatawag natin dito is ready for occupancy. So, that means guys, itong unit na to, pwede na siyang tirahan or pwede na siyang lipatan. Kaya nare-require sila ng spot down payment. And madalas nagkakaubusan ng mga units na ready for occupancy. Kasi pag investor ka, pag alam mo na ready for occupancy ng unit, pwede mong bilhin to tapos ipapa-fit out mo and then pwede mo na siyang patirahan. So dito sa sample, ang spot down payment na required is 10% ng selling price. So that would be 620,180 pesos. So, madali lang yan kasi kung halimbawa OFW ka or may malaki kang ipon and gusto mo nang makapag-invest sa condominium sa Philippines and pwede mo na siyang patirahan, ito lang yung kailangan mong bayaran. Again, it's 20,000 pesos tapos after the 30 days, 10% ng selling price. So, dito sa example, it's 620,180 pesos. And then, kapag spot down payment ka na, pwede mo na ngayon ipa-turn over yung unit
And then, ang magiging monthly payment mo na lang is yung 10% ng stretch down payment. So, kaya nila yung tinawag na stretch down payment kasi instead na magbayad ka ng another 620,000, ini-stretch nila yon into 60 months or 5 years. So, pag dinivide mo yon, lalabas lang yon ng mga 10,336 pesos per month for the next 60 months. And then, ang kagandahan nito guys is that yung 10,336 na yan, hindi mo na yan pera. Kasi ituturo ko sa'yo later na yung pera na yan ay manggagaling dun sa tenant or dun sa titira, dun sa unit. Then, after ng 60 months or ng 5 years, dun ka palang magre-require ng 80% na bank financing and dun ka palang magde-decide na lalapit ka kay bangko para dun sa 80% na lump sum payment. So, ganito yung mangyayari guys. Kapag na-turn over na sa yung unit, kapag nabayaran mo na yung 20,000 na reservation fee at saka yung spot down payment, ang pwede mong gawin is ito yung sample ng furnished unit leasing. So, gagastos ka ng another, let's say, 150,000 pesos para dun sa unit fit-out costs. Dahil syempre, kailangan mo lagyan ng furnitures yung unit para mapatirahan mo siya sa ibang tao. And kapag may nag-move in na tenant, ang tenant for this specific, let's say, junior 1 bedroom, depende sa location, conservative cost to guys, or conservative rental, monthly rental to, ang tenant ngayon is magbabayad sa'yo ng 25,000 pesos. And then, remember, ang magiging monthly down payment mo is 10,336 for the next 60 months. So that means guys, meron ka pa din kasing i-consider na sample monthly association dues na let's say sabihin natin mga 2,000 pesos yan per month. So mangyari guys, kapag nagbayad sa iyo si tenant ng 25,000 pesos, i-minus mo ngayon dun yung 10,336 na binabayaran mo monthly. And at the same time, pati yung monthly association dues, so ibabawas mo rin yun doon sa 25,000. So lalabas yan guys na ang total net income mo ngayon is 12,664 pesos per month. So, ang ibig sabihin yan, again, ang ginagamit natin dito na strategy is OPM or yung other people's money. Kasi, pera na ni tenant yung ginagamit mo ngayon. Dahil pag nagbayad na si tenant ng 25,000 pesos, dun mo na ngayon kukunin yung pambayad mo sa monthly down payment at saka sa association dues. Okay, so yan yung pinaka-strategy. Ngayon, para doon naman sa mga gustong bumili ng pre-selling unit na hindi kailangan ng spot down payment dahil hindi mo naman titirahan or hindi pa available yung unit, ito naman guys yung sample computation ng studio unit. So makikita nyo yung studio unit na to, ang floor area niya is 23.4 square meters at ang sample selling price niya is 4.7 million. So again guys, hindi mo kailangan ilabas yung 4.7 million and I recommend na huwag kang maglabas ng ganong kalaking pera kasi dito sa pre-selling unit, ang ibig sabihin nito, yung building is hindi pa gawa at binibenta lang nila yung mga units as a pre-selling offer. So that means ang reservation fee na babayaran mo is 20,000 pesos lang. Tapos ang i-require ni developer is 20% stretch down payment kasi nga yung 20% ng 4.7 million pesos dinidivide nila yan into 60 months or equivalent into 5 years. So para makompute mo yon, kailangan mo lang gawin is 4.7 million pesos times 20%, tapos i-divide mo yon into 60 months. So dun mo na makukuha yung 15,198.15 pesos. So, yan yung magiging monthly mo kay developer for the next 60 months. And then, after the 60 months, guys, dun ka pala magde-decide kung lalapit ka kay bangko para dun sa 80% na bank financing. So, magaan lang sa bulsa yun kasi kung pre-selling unit to, and kung halimbawa, nasa overseas ka or malaki yung sweldo mo sa Pilipinas, 15,198 pesos per month lang yung babayaran mo kay developer, meron ka ng condominium unit na after the 5 years, pwede ka nang mag-decide kung gusto mong tirahan yon or kung gusto mong patirahan or kung gusto mong ibenta
then hindi mo na kailangan humingi ng 80% na bank financing dahil pwede mo na siyang ibenta. And pwede rin sa'yo explain niya ni Andrea Lu during the conversation kapag nagtanong ka sa kanya ng mga different projects. Dito naman tayo guys sa sample computation of vacant lot. So dito sa sample computation ko, itong vacant lot na to, ang floor area niya is 168 square meters. So ang sample selling price niya is 2.3 million pesos. So again guys, hindi mo kailangang ilabas yung 2.3 million pesos. Ang kailangan mo lang ilabas is reservation fee of 20,000 pesos. And then ang hinihingi lang ni developer is 15% stretch down payment, which is stretched into 60 months or equivalent to 5 years. So ang lalabas na monthly payment mo kay developer is about 6,142 pesos. And then after the 5 years, dun ka pa lang ngayon lalapit kay bangko para dun sa 85% na bank financing na ibabayad nila dun sa developer, and then si bangko na lang ang maniningil sa'yo ng monthly payment. So yan yung mga different strategies guys, and ito yung mga different like sample computation kung gusto mo mag-invest sa Philippines, and pwede kang mag-invest sa condominium units na pre-selling units or yung tinatawag din natin na mga ready for occupancy units. At kung gusto mo rin mag-invest sa vacant lot, pwede mo din gawin yan. Ngayon, kung interesado ka na makapag-invest sa Philippines, ang gagawin ko is ilalagay ko yung contact details ni Miss Andrea Lu sa screen. So, pwede nyo tanongin si Miss Andrea Lu regarding dun sa mga different projects and different locations. Depende kung saan nyo gustong mag-invest. And then make sure guys na i-mention nyo sa kanya na napanood nyo yung video ni Paulo Bringel sa YouTube para mabigyan niya kayo ng mga latest discount and promo. So I hope na may natutunan ka sa video na to, and if you like this video, please give it a thumbs up or a like and share it with your friends. And if you have any questions, ilagay nyo lang sa comment section and I will answer them. And make sure that you hit the subscribe button and turn on the notification bell para ma-notify ka din kapag may bago akong labas na video. Otherwise, I look forward to connecting with you sa Facebook, and ilalagay ko rin yung link sa description ng video kung gusto nyong makipag-connect sa akin sa Facebook, and ilalagay ko din again yung contact details ni Miss Andrea Lu ng Avida Land para matanong nyo siya regarding sa different projects and latest promo and discounts dyan sa Avida Land. So, thank you for watching guys, and I wish you all the best and God bless.